Bayan kong minamahal, ang buhay ko sa'yo'y iaalay, ipagtatanggol at sa'yo'y magbabantay. Bayan ko, pakinggan mo ang mga pangako ng Diyos sa'yo. Ang paglingap niya'y hindi magbabago. Bayan ko, dinggin mo. Bayan ko, masdan mo ang iyong ganda, taglay nito ang kulay at saya. Ang pag-asa ay ngayon'y nadarama. Ang pag-asa na inasa ay muli itong makakamtan, pagkat sa Diyos tiwala ay ibinigay. Bayan ko, dinggin mo, di ka nag-iisa, kasama mo ako. O bayan ko, pakinggan mo, sa Diyos kita iaalay. Masdan mo ang iyong ganda, taglay nito ang kulay at saya. Ang pag-asa ay ngayon'y nadarama. Ang pag-asa na inaasam ay muli itong makakamtan, pagkat sa Diyos tiwala ay ibinigay. Bayan ko, dinggin mo, di ka nag-iisa, kasama mo ako. O bayan ko, pakinggan mo, sa Diyos kita iaalay. Dinggin mo, bayan. Pag-ibig ko'y walang hanggan, ang buhay ko sa'yo'y ibinigay. Bayan ko, bayan ko, dinggin mo.
Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagsahit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan. Si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga dito sa Kanyon. Mayroon palang malakas na bagyo ang inaasahan na maglandfall over Cagayan, Batanes area on Saturday. Ang bagyong ito, sangayon po sa pag-asa, ay lumalakas patungong northern part of Luzon. Malamang na magdala po ito ng sobrang lakas ng ulan dito sa ating bansa. At mayroon pong dalang 205 kilometers before approaching the PAR on Wednesday. As of 3 p.m. yesterday, the eye of the storm was located at 3,075 kilometers east of southern Luzon, packing winds of 120 kph near the center and gustiness of 145 kilometers per hour. So, let's brace for the strong typhoon, most likely on Saturday, this coming Saturday, na malamang dumaan at tamaan itong Cagayan, Batanes area kung hindi po iiba ng location o kaya ng direksyon itong nasabing bagyo. Yun po ang unang balita natin dito sa ating palatuntunang Kanyon. Nananatili pa rin nangunguna sa mga balita ang pagbawi ng Pangulong Duterte sa amnesty na iginawad ng Administrasyon Aquino kay Senador Trillanes. No? Ito pa rin ang mga laman ng mga diaryo ngayon. Noong isang linggo po ay naiakyat na ni Senador Trillanes sa Korte Suprema ang naturang usapin at inaasahan po ni Trillanes na mag-i-issue ng TRO ang Korte Suprema sa lalong madaling panahon tungkol sa kanyang petisyon questioning the cancellation of the amnesty granted to him by the previous administration of Aquino. No? Naka-schedule po bukas na talakayin ito ng Korte Suprema. Sang-ayon po sa balita, hindi kaagad nakapaganda ang Korte Suprema sapagkat noon lang yatang Biyernes na tanggap at na-raffle ang nasabing usapin diyan sa Supreme Court at
ang ponente, ang magiging pangunahing tatalakay dito o mangunguna sa deliberasyon kung dapat na pagbigyan ang petition ni Trillanes o hindi ay si Senior Magistrate Peralta. Isa po sa mga senior justices. I think pangatlo siya sa mga senior justices of the Supreme Court na siya po ang maghahawak ng nasabing usapin kung kailangan na pagbigyan ng Korte Suprema ang kanyang kahilingan sa TRO, no? Bukas na po ito, no? Pero may balita kami na medyo malabo na mabigyan si Senador Trillanes ng TRO sapagkat ang balita, maraming mga maestrado ng Korte Suprema ngayon ay nasa bakasyon at yung iba ay nasa biyahe. Hindi kompleto ang nasabing korte at alam po ninyo kapag ganitong petisyon requesting for TRO, kailangan po ang sesyon ng korte ay kailangan en banc. Kailangan lahat ng mga maestrado ay presente para madesisyonan po ang ganitong klaseng request. In this particular case, the request of Senator Trillanes for temporary restraining order for the implementation of the proclamation of the President for the cancellation of amnesty and the order of the President to arrest the Senator. So ito po ang inihingi ni Trillanes. At kapag ganon ay malabo po na makakuha si Senator Trillanes. Therefore, ang senador ay mananatili sa kanyang kinalalagyan ngayon na nandiyan po siya sa Senado. Pang ilang araw na ito ni Trillanes sa Senado, siguro this is the fourth day of the Senator, if I'm not mistaken, na nandiyan po sa Senado. Of course, hindi po siya lalabas diyan sa Senado sapagkat whether or not si Trillanes po ay arestuhin, this will certainly weaken their position doon sa pag-question sa presidential declaration of the granting of amnesty during the past administration. Kapag lumabas po si Trillanes, mga kababayan, this will weaken their position. Ito po ay mahihina po ang kanilang posisyon sa pag-question dito sa proklamasyon ni Presidente Duterte para sa pagpapawalang bisa ng nasabing amnesty. So, presumably, Senator Trillanes will stay in the Senate. At ang iba-ibang opinion ngayon, while the people and of course Trillanes is waiting for the final decision of the Supreme Court, may iba-iba pong mga opinions na lumalabas ngayon. Isa na dito ang opinion ni dating Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, si dating Senador, dating Congressman Pong Biason, a retired general, former AFP Chief of Staff, na sang-ayon sa kanya, ang amnesty granted can no longer be questioned. Of course, there are different opinions, no? Iba-ibang mga legal opinions tungkol dito. And sang-ayon kay Biason, kailangan daw na suriin din, kailangan din na i-review itong iba-ibang mga amnesty granted to the rest of the Magdalo Group.
itong mga kasamahan ni Trillanes doon sa mutiny against former President Gloria Macapagal Arroyo. Ito po ang sinabi ni dating senador at dating AFP Chief of Staff Pong Biason, a retired General of the Armed Forces of the Philippines. Pero alam po ninyo, mayroong sagot kaagad ang Pangulo when the President landed at the Davao International Airport noong galing po siya sa Israel and Jordan. Sang-ayon po sa Pangulo ay kanyang prerogative kung sino lang ang kanyang gustong bawiin ang amnesty. Headline po yan ng mga newspapers ngayon that it is the prerogative of the President. Singling out Trillanes, not including other mutineers during the 2003 and 2007 mutiny against President Gloria Macapagal Arroyo. Ito po ang sinabi ni Presidente sa pagdating niya sa Davao International Airport. Sabi po ng Pangulo, he had no problem with Trillanes' fellow mutineers and coup plotters. They were all his friends, so he did not want them jailed. This was the word of the President sa kanyang pagdating sa Davao International Airport. Ayaw niya daw na mabilanggo ang iba pang kasamahan ni Trillanes dahil mga kaibigan niya yun. They're friendly. At it is the prerogative of the President kung sino lang ang gusto niyang bawiin ang amnestia. In this particular case, the amnesty granted to Senator Trillanes. Alam po ninyo, there were several other military officers who took part in the 2003 and 2007 mutiny against former President GMA. Marami yun eh. Sina Nicanor Paildon. Kasamahan po yan, no? Si Paildon is now an undersecretary of the Office of Civil Defense. Former former commissioner of the Bureau of Customs. Major General Renato Miranda, kasama din po sila. Retired Colonels Rafael Galvez, Alan Paje, Jaime Regalario, and Jake Malahacan. And if you recall, nakita ko muli yung video na naglalakad from Manila Peninsula, binagtas nila yung Paseo de Rojas, no? Makati Avenue area in Makati. Kitang-kita na nandoon po si General Danny Lim, na ngayon po ay isa ng MMDA chairman, who took part also during the attempt, the mutiny in Makati. So these are, according to the President, these are all his friends, that he doesn't want them to be jailed, mga kababayan. So it is the prerogative. The point here is, according to the President, it is the prerogative of the sitting President kung sino ang gusto niya. Kayo po ang humatol dito, mga kababayan. Dito po ang aming broadcast ay live sa Facebook, sa Katropa DWDD. I-type lamang ninyo sa Facebook ninyo, Katropa DWDD, at yan po ay lalabas. You can write your comment and we will read it regarding this matter, no? All right.
Okay. Meantime, sa kabila po ng mga report na may mga discontent soldiers, may mga nagsisirculate kasi ng mga report, di natin malaman kung totoo o fake news. Alam po ninyo, sa panahong ito, napakahirap ang determination sa isang balita kung ito ay isang totoong balita o this is just a propaganda or a fake news against the government. Napakahirap po, mga kababayan, na may mga balita noong isang linggo that there were discontent soldiers na medyo nag-iisip-isip daw tungkol sa kanilang mga paninindigan. No? Nag-issue po ng direktiba ang Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines tungkol sa pagsunod sa chain of command. Noong isang linggo, I think towards the middle of last week, binasa ko rin dito yung inisyu na panawagan galing kay AFP spokesperson, Colonel Arevalo, na nananawagan din po na sundin ang chain of command. This is also the same as the directive coming from the AFP Chief of Staff sa mga tropa na sundin po ang chain of command. General Galvez also reminded the military to follow its constitutional mandate and not to take part in any political activity. Alright, yan po ang direktiba ni General Galvez. Not to participate in any political activity. So, ipinapaabot ko po yan, mga kababayan, sa kasundaluhan, the message or the order coming from General Galvez, the Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, not to participate in any political activity. Naniniwala din po ang Malacanang na hindi mag-aaklas ang mga sundalo laban sa gobyerno. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, naguni-guni lamang daw ni Senador Trillanes ang palagay na ito na may sasama sa kanyang mag-aaklas laban sa Pangulo. Naniniwala din po si Roque na mas pahahalagahan ng mga sundalo ang pagmamalasakit ng Pangulo sa armed forces kaysa kay Trillanes. No? Alright. So, ito po ang paniniwala ng Malacanang, kampante sila. At sa kabilang dako po, nagbigay po ng babala ang Pangulo ng Pilipinas, si President Duterte, kaugnay sa balakin ng 3 grupo daw na nagsasabuatan umano para patalsikin siya sa pwesto hanggang sa buwan ng October. Alam po ninyo, matagal ng balibalita po ito. Lumabas na rin po itong balita nito that there are moves, there are groups na nagbabalak na patalsikin ang Pangulo sa buwan ng October. Alam po ninyo, naalala ko tuloy si Secretary Roque na ang Pangulo ay hindi naman daw kapituko sa pwesto. Of course, the President, time and again, the President is saying that he is not really there para manatili sa kanyang kapangyarihan. In fact, inahamon niya itong ibang mga militar noon na tawagan lang daw siya. At siya po ay, kung hindi na kailangan, siya po ay bababa
sa pwesto. Ang tatlong grupo na ito na tinutukoy po ng Pangulo ay yung mga dilawan, referring to the Liberal Party, ganun din si Senator Trillanes at maging ang Communist Party of the Philippines or the Politburo. Ginawa po ng Pangulo ang babala sa kanyang pagdating sa Davao International Airport mula po sa bansang Israel at Jordan. So, narinig ko po itong panawagan ng Pangulo na bantayan daw itong tatlong grupong ito, yung grupo ni Senator Trillanes na nagbabanta, ang grupo ni Joma Sison, and of course, the group of the Liberal Party. Na ito naman po ay pinabubulaanan ngayon ng Partido Liberal at wala po na balakin. Sang-ayon po sa kanila, ito po ay guni-guni lamang ng mga nasa administrasyon. So, ito po ang mga balita ngayon. At of course, ang Pangulo ay nagbibigay din po ng paalala dito sa militar at pulisya na maging tapat sa bandila ng Pilipinas at hindi sa kanya bilang Pangulo ng bansa. Na ito naman po talaga ang dapat na ang loyalty ng mga uniformed men ay sa konstitusyon, sa bandila at hindi lang po sa iisang tao. At maganda itong pahayag ng Pangulo. The President said na ang militar at ang pulisya ay maging tapat sa bandila ng Pilipinas at hindi sa kanya. So this is according to the President. Kasunod po nito, ipinagkibit balikat lamang ng Pangulo ang sinasabi ni Trillanes hinggil sa mga miyembro ng militar na nagpapahayag umano ng pagkabahala kaugnay ng pagpapawalang bisa ng kanyang amnesty. So, ito po ang mga kaganapan ngayon, naka-headlines pa rin ng karamihan ng mga balita ngayon, ang controversial na pagbawi ng amnestiya granted by the then President Benigno Aquino III na ito po ay pinawalang bisa sa proklamasyon ng ating Pangulo. Kanyon, si Rolly Canon. Alam po ninyo noong weekend, mayroong lumabas sa mga pahayagan na nananawagan si Undersecretary Epemaco Deng-Sing III ng Department of Interior and Local Government kay Pangulong Duterte na magdeklara ng revolutionary government. Nabasa ko po ito. Sabi ko nga, teka muna, mukhang nag-uudyok si Undersecretary Deng-Sing III ng Department of Interior na i-declare ng Pangulo ang revolutionary government. Sabi ko nga sa sarili ko, napag-aralan kaya ni Undersecretary Deng-Sing kung ano ang implikasyon ng revolutionary government. It is not easy. Even the President, madalas niyang sabihin that if this is the last thing to do, magdideclare siya ng revolutionary government sa Pilipinas, ay hindi po masyadong binibigyan ng diin ng Pangulo, no? Sapagkat alam ng Pangulo ang implikasyon nito. But Undersecretary Epemaco Deng-Sing III, ay inuudyukan si Pangulo noong isang linggo. Nabasa ko po ito sa mga periodiko.
Sang-ayon po kay Densing, may daw po na 300 people na dumalo sa mga pagtitipon ng mga miyembro mula po daw sa MASA, Duterte Movement, or MMDM, sa Butuan, na pinangunahan ni Densing para sa transitory revolutionary government upang isulong, upang iluklok ang federalismo. Alam po ninyo, siguro kaya ito ay iminungkahi ni Undersecretary Densing sapagkat nakikita niya na medyo kinakapos po ng oras tungkol dito sa pagsulong ng federalism in the country. Wala akong namomonitor na sinasabi na kumokontra sila sa federalismo. Even congressmen, even senators. Hindi naman sila kontra, kaya nga lang dapat po na pag-aralang mabuti. Wag madaliin ang pagsulong ng federalismo. Even the President's own men, itong mga cabinet officials, there are about 2 of them in the cabinet, ang nagsasabi na malaki ang implikasyon ng federalismo in terms of revenue at ang impact nito sa ekonomiya ng bansa, including, of course, the rating of the Philippines in as far as the international rating companies are concerned. Kaya maghinay-hinay po, kahit na si Secretary Pernia, si Secretary Dominguez, noong isang buwan, ay nagsasabi na pag-aralan mabuti. Kung kinakailangan na magkaroon ng revision doon sa Federal Constitution submitted by the consultative body created by the President. Even the President, for that matter, according to President Duterte, that objection or anything in regards to the Federal Constitution, kung mayroong concern, ay ipaabot para maayos ito. Mga kababayan ko. And now, Undersecretary Densing, gustong madaliin ito na isulong ang federalismo by way of a revolutionary government. Inuudyukan si Pangulo. Mga kababayan, para lamang ipuwersa, alam po ninyo, ang revolutionary government, if the President will indeed declare a revolutionary government, alam ba ninyo yan? The Constitution of the Philippines ay temporarily suspended. And what will happen if the Constitution of the Philippines will be temporarily suspended because of that proclamation of a revolutionary government? There will be no more Congress, no more Senate, no more Congress, House of Representatives, Supreme Court. Suspended nga ang operation of law. And ano ang tawag ninyo dyan? Di ba diktadorya na yan? Ay ayaw naman yata ng Pangulo na tawagin siyang diktador. Sa nakikita ko, kahit tinatawag siyang diktador, nakikita ko naman na hindi naman, yan po ay perception ng marami. Pero kung revolutionary government na, ay maaring gano'n na nga ang perception ng mga tao. Ako po'y nabigla dito sa nabasa ko, Saturday yata yun na panukala ni Densing, Mr. President, mag-declare ka na ng revolutionary para may pasok na ang federal constitution. Sa ilalim po ng constitution, ayon kay Densing, ay maaring magsuong ng revolutionary government kung sa tingin ng publiko ay hindi na natutugunan ng kasalukuyang pamahalaan ang interes ng taong bayan.
Well, that is true. That is embodied in the Constitution. But huwag tayong pabigla-bigla. Oh. O tingnan ninyo, attention Secretary Dancing III, Undersecretary of the ILG. Mismong si Acting Interior Secretary Eduardo Año, si General Año na mismo nagsasabi, ito pakinggan ninyo, ang kampanya ng Department of Interior and Local Government na Revolutionary Government o RevGov Drive na isinusulong ng isang undersecretary ng ahensya, itinanggi ni Anyo. Hindi pala alam ni Anyo ito. But the undersecretary is already making it appear that that is the official stand of the DILG. The way I look at it, ayon po kay Secretary Anyo, personal opinion lamang daw ni DILG Undersecretary Ipemaco Dancing III ang RevGov. Take note, ladies and gentlemen, itinanggi po ni Anyo yung pinapa-circulate ni Dancing na revolutionary government. Iyan daw po ay sariling opinion lang ni Dancing. Alam po ninyo mga kababayan, if you are a government official occupying a high position, in this particular case of undersecretary, that is an undersecretary, the second position sa DILG. It is always presumed that anything that you say is official. I stand to be corrected. Ang understanding ko, if you are a government official, ang presumption niyan, kapag nagsalita ka, it is always presumed that that is official, not just a personal opinion. Iyan po ang presumption. Unless may rider ka, unless na may disclaimer ka, prior to your statement that, ladies and gentlemen, this is just my personal opinion. But in the absence of any disclaimer, before any information uttered by a certain public official is considered and presumed to be an official statement. In this particular case, the statement of Dancing calling or suggesting to the President for a revolutionary government was presumed official. But this was denied, according to report, this was denied by Secretary Anyo. What now? Matatanda ang inimok po ni Dancing na ideklara ang RevGov ngo. Noong Biyernes pala ito at lumabas sa periodiko noong Sabado. Alright. Kapag sinuspendi mo, kapag may RevGov, ang Constitution, 1987 Constitution, suspended po yan. There will be no operation of law. And the only voice that you will hear, and the only decision that you will hear, is coming from the sitting president, whoever will be. I am talking in general, no? Paglilinaw pa po ng DILG, si Secretary Anyo ay sumunod lamang daw sa Federal Constitution na itinatag ng Consultative Committee na binuo ng Pangulo. So, makatarungan po ang sinasabi ni Secretary Anyo na sumunod na lamang sa direksyon ng Consultative Committee. Yung tamang proseso, yung tamang flow ng implementation of the Federal Constitution. Huwag natin daanin sa shortcut. Ha? Tingnan mo, dininay-tuloy ni Secretary Anyo. Ha? Ano masasabi mo dito? Undersecretary Dancing ng DILG. Kanyon, si Rolly Canon.
Alas 9:01 na po ng umaga sa Kanyon ni Rolly Canon. Magbabalik ang inyong lingkod hanggang alas 10. Magpapakilala muna kami ng aming himpilan. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Itigil na natin ang labanan upang wala nang masasaktan. Bakit di na lang tayo magtulungan nang makamtan ng kapayapaan, kaunlaran? Halika na, kumapit ka ngayon. Kinikilala ko ang mga karapatan mo. Tulad mo, ako rin ay tao, nananalaytay sa atin, laing Pilipino. Kapatid ko, iisa tayo, may damdamin at mayroong puso. Magmahalan tayo, Pilipino. Bawat tama ng bala ay doble ang sakit. Bawat patak ng luha, dulot ay pait. Galit sa isa't isa'y tuluyang kalimutan. Bigyang daan ang kapayapaang walang hanggan. Halika na, kumapit ka ngayon. Kumapit ka. Oh, Pilipino. Tama na ang sakit, kalimutan mong ika'y galit. Kapayapa'y huwag ipagkait. O ating buksan ang puso at isipan para sa kapayapaan. Kinikilala ko ang mga karapatan mo. Oh, tulad mo, ako rin ay tao, nananalaytay sa atin,
D 1134 kilohertz. Katropa Radio, iba tayo! Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Tuloy po ang kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga. Ang inflation rate ay pangalawa sa mga headlines pa rin ng mga periodiko sa ngayon. Pangalawang linggo na po ito kasabay ng cancellation of the amnesty granted to Senator Trillanes. The issue of high inflation rate in the country today. At alam po ninyo, dahilan ito sa napakadaming factors. The President is blaming Donald Trump doon sa maraming mga polisiya ng Estados Unidos tungkol sa tariff, the tariff policies of the United States of America, at the raising of interest rates in the U.S. That, according to the President, this is one factor kung bakit mataas ang inflation rate in the country today. Alam po ninyo, this is also being refuted by some senators. Bakit daw Pilipinas lang ang apektado ng tariff policies of President Donald Trump, at bakit daw hindi yung ibang bansa? Bakit daw hindi apektado ang ibang bansa? So, hindi ko rin po masasagot kung alin ang paniniwalaan dito. But, of course, ang masasabi natin, naka-apekto talaga ang U.S. policy sa pagtaas ng interest rate sa Amerika. Because of that, naging stronger ang dollar, naging malakas po, very strong ang dollar because of the high interest rates in America. Na siya po ang dahilan kung bakit ang Philippine currency ngayon ay bumaba ng bumaba. In fact, sa ngayon po ay nakapako ang exchange rate sa 53.975 last Friday. And mayroon pong forecast that the peso is expected to hit 55.5 pesos to a dollar instead of 54.5 this year. So at the end of the year, the dollar exchange rate against the peso is already 55.5. Marami ang nagsasabi that this is good for the OFWs, yun sa mga beneficiaries of the OFWs, and this is good for the exporting companies in the country. But of course, sabi ko nga sa inyo nung nakarang linggo, maaring malaki ang nakukuha in terms of peso ng ating mga beneficiaries of the OFWs, but the buying power of the peso is very much depleted. Ang buying power po ng ating piso ay napakaliit sa ngayon. That we would be needing a lot of money before we can buy rice, before we can buy the basic commodities na kinukonsumo po natin every day. So the peso is now expected to hit 55.5 to a dollar instead of 54.5 this year, as it continues to weaken due to the runaway inflation as well as external shocks that include the U.S.-China trade war, as well as the contagion effect from other emerging markets. This is the latest Asia Economic Monthly Nomura Securities Limited Monitor. All right. So,
expect that the peso will further weaken before the end of the year. Maraming mga problema na tatahakin natin. Another round of increase in the prices of petroleum products due this week. Noong isang linggo for 3 or 4 consecutive weeks already, ang pagtaas ng presyo ng petroleum products. And according to reports, there is another round of price increase of petroleum products this week. Wow! Ano na ba talaga ang nangyayari dito? Again, I'd like to call the attention of the chairman of the Senate Committee on Energy in the House of Representatives, and of course, the chairman of the Energy of the Senate, to do a certain representation in Congress as well as in the Senate, na mag-review kayo. Tingnan ninyo. Wala tayong nagagawa dito sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina. Baka sabihin ninyo na this is due to the movement, to the unpredictable market prices in the world market. Pero alam po ninyo mga kababayan ko, given po yan. Itong mga movement ng presyo ng petroleum products in the international market, that is given. Ang sinasabi ko, if we have a regulatory body in the country today, maaring ang presyo ng langis dito sa ating bansa ay maaring hindi ganon. Because the government can monitor the profit margin. The government can monitor the profit margin of these companies, the multinational companies, as well as the local players in the oil industry. Sa ngayon, mga kababayan ko, wala tayong monitoring. Hindi natin alam kung magkano ang profit margin, hindi natin alam kung magkano ang windfall profit, dahilan sa mga old stock nila na patuloy ang pagtaas, kinuha 3 months ago at a very low price, at tuloy-tuloy ang pagtaas. Napakalaki ng profit margin. Napakalaki ang windfall profit ng mga kumpanyang ito. Mga kababayan ko na hindi po namamonitor ng ating gobyerno because of the oil deregulation law. So, ngayon, ang implikasyon nito, ang mga minimum wage earners dito sa ating bansa ay humingi na po ng increase in their salaries and wages. Ang transport group ngayon ay humingi na po ng 10 pesos minimum, but they're asking minimum fare is 12 pesos, but at least they are happy already if the government can grant them 10 pesos minimum. Yung mga teachers ay binubuhay din ang kanilang mga paghingi sa pamahalaan ng double the salary of the teachers, just like the soldiers and the police. Ang inflation rate dito sa Metro Manila ay umabot na po sa 9%. Sa buong Pilipinas, ang inflation rate ay 6.4%. Mga kababayan ko, ako'y nalulungkot. There are certain government officials na kinukumpara po ang ating bansa doon sa ibang bansa. In terms of inflation, mayroong mga opisyal ng ating gobyerno saying na mababa pa naman daw ang inflation rate sa Duterte administration as compared doon sa inflation rate ng Gloria Macapagal Arroyo administration, ng Marcos administration, ng Cory administration, at ng Ramos administration. Comparing the past administrations to the inflation rate of today. Nakakalungkot po yan. I don't think na dapat natin i-compare.
in order to justify the runaway inflation rate today. Huwag na nating halughugin kung anong inflation noon. Sapagkat napababa na po ito. Unti-unting napababa ito ang inflation rate during the Arroyo administration and the Aquino administration. Iyon naman po ang totoo. Even in the early part of the Duterte administration, mababa po ang inflation. Noong 2017, ay 3% lang yata, 3.5 ang inflation rate. Hanggang sa tumaas ng tumaas po yan, hanggang ngayon. Kaya ang nakikita ko, mukhang napabayaan po ito. Of course, the President was just relying doon sa mga economic managers niya. Sapagkat iyon ang, kaya nga may cabinet. Kaya nga may mga alter ego ang Presidente, sapagkat the President cannot do everything. The President cannot be Secretary of Finance. The President cannot be Secretary of Trade, Secretary of National Defense, Secretary of the NEDA, Secretary of Education, or what? The President can only act as a President, correlating all information galing sa mga alter ego niya, the extension arm of the President, yung mga cabinet officials. Ang sinasabi ko, ano ang ginawa ng mga economic managers ng Presidente, ng mga cabinet officials during the past, for the past 1 year, since 2017, na monitor naman natin, tuloy-tuloy ang pagtaas ng inflation rate mula ng 2017 up to this time na umabot na po ng 6.4. Eh ngayon, nagkukumahog sila. Pati Bangko Sentral ng Pilipinas ay nagkukumahog. Ha? Ang DANEDA, Secretary Dominguez, and all Secretary of Trade, the NFA, lahat, para daw maging mura ang mga bilihin. Lahat nagkukumahog. Eh bakit hindi po natin ito napag-aralan para na-prevent po natin ito na ganitong klase? During the past months, since December of since 2017 na mababa pa ang inflation rate, ay nakikita naman po natin, malinaw naman na nabomonitor po yan ang ascending tendency ng inflation rate dito sa ating bansa. So, tingnan natin kung anong magagawa sapagkat sabi nga ng Pangulo, inaamin niya naman na talagang tumaas ang inflation. Yan ang maganda sa Pangulo sapagkat inaamin niya, pero ginagawan daw nila ng paraan ito. So, the people are waiting for the action coming from the administration. Of course, the President will rely doon sa kanyang mga economic managers. Sabi ko nga sa inyo, di naman pwedeng gawin yan lahat ng Presidente. Hindi naman pwede na siya ang Presidente, siya pa rin ang economic manager ng sarili niya. Siya pa rin ang Secretary of Finance. Of course, itong mga ekonomistang ito, sila ang dapat magbigay ng feedback sa Pangulo kung paano ayusin ang ganitong kataas na inflation rate at kataas ng presyo ng mga bilihin dito sa ating bansa. Kanyon, si Rolly Canon. Alright, tuloy po tayo. Pati itong higher airfares, yung mga pamasahe sa eroplano, maaring tumaas din dahilan sa ibinalik itong fuel surcharge sa mga kinukonsumo ng mga eroplano. Higher fares loom for airline passengers this year as the Civil Aeronautics Board is likely to allow local airlines to reimpose fuel surcharge
on the back of the skyrocketing fuel cost. No? Companies are, ito naman, isang balita ngayon, companies are expanding and hiring more workers in anticipation of the brisk economic activity in the fourth quarter due to the Christmas season. Iyan, maraming mga kumpanya ang mag-hire pansamantala. Okay, ang mga ekonomista umaasa na sa pagdating po ng Christmas season, bababa ng bahagya ang inflation rate dahil sa marami ang pera ang padala ng mga OFWs lalong-lalo na at gagastos. May mga, yung mga empleyado ay mayroong mga 13-month pay at mayroon silang mga bonuses. So, iikot ang pera and therefore, medyo magiging maayos ng konti. No? Temporarily, inflation rate will go down this coming December. Ito po ang mga forecast. But yung forecast ng kanina na binigay ko, na ang Philippine currency, ang paghina ng Philippine currency ay lalong hihina towards the end of the year. So iba-iba ang mga forecast. Alam po ninyo, ang Bangko Sentral, ang forecast nila ay baka daw mga 6 point something. Medyo mababa. Si Joe Salceda, isa pong kilalang ekonomista ng nakaraang administrasyong Arroyo, ay ang forecast niya ay 6.1%. Yung isang ekonomista ng Hong Kong and Shanghai Bank ay ang kanyang forecast ay 5.1% towards the end of the year. So, anyway, ito po ang mga binibigay lamang namin na mga input sa inyo para malaman ninyo kung ano ang mga nangyayari dito sa ating bansa, ano na ang ginagawa ng administrasyon, ano na ang inflation rate, at ano ba talaga ang inflation rate? Marami siguro magtatanong, kapag binanggit po natin ang inflation, it has something to do with the prices of goods, prices of services in the country or a certain country. Kapag may mataas ang inflation rate, bumababa po ang value, ang buying power ng currency na ginagamit ng bansang yan. At ang presyo ng mga pangunahing bilihin ay tumataas. Ganun po kasimple ang inflation. At kapag mataas ang inflation rate dito sa ating bansa, ngayon nararanasan natin na mas mataas ang presyo ng mga bilihin. Alright, so tuloy po tayo sa ating palatuntunan. 9:25 ang tamang oras sa bansa. Kanyon, si Rolly Canon. Tuloy po ang Kanyon kasama si Rolly Canon. Ang remittances po ng ating mga OFWs, malaki. Personal remittances climbed by 2.8% to $15.79 billion in the first half from $15.36 billion in the same period last year. So sa unang 6 na buwan, mga kababayan, ang ating bansa ay nagkaroon na po ng galing sa personal remittances ng mga OFWs, $15.79 billion. Wow! Sa personal remittances pa lang yan. Doon po sa mga remittances na pinadaan sa bangko,
ng mga OFWs ay umaabot na po sa 14.18 billion. So kung susumahin po natin ito, this is close to 30 billion dollars ang inihatid ng ating mga OFWs dito sa ating bansa. This is only for the first 6 months na remittances po ng ating mga OFWs. No? Ngayon, baka kaya kung minsan sinasabi nila na umaabot po ang total remittance at the end of the year, umaabot po ng 50 to 60 billion dollars ang remittances ng mga OFWs. Kaya nga ang ating mga OFWs, ito po ay mga modern heroes. No? Ang kanilang dolyar na pinapadala dito ay siya ang contributory doon sa stability ng ating dollar reserve ng Bangko Sentral ng Pilipinas, no? Pero mayroon pong isinagawa na survey ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Department of Economic Statistics, no, ng Bangko Sentral for the third quarter Consumer Expectation Survey na nagpapakita na itong mga OFW families, ang priority po nila sa mga remittances na ito ay to purchase cars and houses, no? Ang survey lumalabas na yung mga pinapadala ng mga OFWs ay binibili po ng bahay at ng mga kotse ng mga beneficiaries ng ating mga OFWs. Totoo po yan. Tumataas po ang production, ang sales ng mga real estates, mga real estate companies. Of course, ang Pag-ibig Fund ay nagdi-declare ng napakataas na returns sa kanilang investment because of this, no? And ang automotive industry sa kanilang mga annual or quarterly reports ay mataas din po ang purchase ng mga kotse. Alam po ninyo kung bakit ay sa dahilan na the government is not the government wasn't able to provide a decent and a more effective mass transport dito sa ating bansa. Tingnan po ninyo ang congestion sa MRT. Tingnan po ninyo ang traffic dito sa mga major thoroughfares all over Metro Manila. Ang puno na mga buses at ang hirap po sumakay dito sa ating mga pinupuntahan. Kaya ito po ang nag-uudyok sa ating mga beneficiaries ng OFW para bumili ng kotse, lalong-lalo na po itong mga installment na kotse. So this will explain everything. Ang priority ay ang kotse at saka ang bahay. This is according to the latest survey conducted by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kanyon, si Rolly Canon. Treinta minutos, 55 segundos na po makalipas ang alas 9 ng umaga. Ang Kanyon ay hanggang alas 10 ng umaga. Magbabalik si Rolly Canon after this short reminder. Ito ang DWW 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
isang maganda panaginip at sana'y maganap. Isang bukas na lubos ang pag-asa, ang mundo ay mapayapa, bawat bansa'y may pag-unawa, mawawala ang pupot at galit, mananatili